Eto mga ka-aksyon, 5 residente sa Masbate may iisang hiling na ora mismong tutugunan ngayong hapon ng Ako Bicol Party List. Kung ano ito, sabay-sabay nating alamin kay Rizel Lozada, live pa rin mula sa Masbate City. Magandang hapon muli, Miss Remy. Miss Rizel, magandang hapon sa muli at alam ko po na talagang ang ating Ako Bicol Party List ay talagang handa sa pagbibigay ng tulong at ang Ako Bicol tabang ora mismo. Miss Rizel, sino-sino itong 5 maswerteng tutugunan ngayong hapon ng Ako Bicol Party List? Miss Remy, 5 sila pero sa ngayon ang nakikita nyo ay 4 lang. Ito po ay kadahilanan, isa po sa ating mga beneficiaries ay hindi po posibleng makarating dito sa medical mission dahil inaalagaan niya po ang kanyang ina na gagamit po ng ating wheelchair na ibibigay. Pero 3 po sa ating beneficiaries ngayon galing po sa Magallanes, Masbate City at isa po sa Mandaon, Masbate City. Ang pinasaunahan po ay ang anak po ni Miss Lucinin Abulalake. Si Miss Lucinin po, Miss Remy, ay nagtinamaan po ng sakit na brain tumor. Ngayong taon lang po nila ito nalaman at ngayong taon din po ay ipina-opera po nila agad ang kanilang nanay. Ngunit nung sinalanta po ng bagyo ang Masbate, nag-suffer po si Nanay Lucilin habang po nagpapagaling sa kanilang bahay. Dahil po sa bagyo ay nawalan po ng kuryente ang Masbate City sa loob po ng 2 linggo at nag-cause po ito ng stress sa nanay po ni Sir and ang naging rason po yun, ma'am, para lalo po siyang mahilo, manghina po yung katawan at dumating na po sa ngayon na hindi na po siya nakakapaglakad dahil sa sobra pong kahinaan. Pangalawa naman po ay ang nanay po ni Ken Jared Alvaro. Si Ken Jared Alvaro, ma'am, ay may sakit po na hindi pa alam ng kanilang pamilya ngayon. Simula po pagkabata umano ay hindi na po nakakapaglakad si Jared. Maliliit din po ang kanyang mga paa. Hindi po siya normal, kagaya po ng mga taong normal na nakakapaglakad, nakakatayo at nakakagalaw. And yung dalawa naman po sa huli, ma'am, ay galing po sila dito sa Magallanes. Ang nangangailangan po ng wheelchair sa kanila ay yung ina po ni ma'am and yung lola po ni sir sa pinakadulo. Ang rason po ng kung bakit kailangan nila ng wheelchair ngayon ay yung mga relatives po nila ay matatanda na, mahina na po ang katawan at hindi na po kayang tumayo at maglakad. Miss Rizel, 4 sa 5 ang naandyan. Hindi na natin patagalin pa, nakikita natin na yung kanilang kahilingan ay magkaroon ng wheelchair etong kanilang mga may sakit na kapamilya. Yes po. Para Miss Remy matupad ang kanilang kahilingan, syempre nandito ang tagapagtupad ng kahilingan ng Ako Bicol Party List, ang alip-tap-tap ng Ako Bicol Party List and ang Regional Community Communication Program Officer si Miss Sally Luces. As Regional Community Connections Program Officer ay ibibigay na natin yung kanilang mga munting hiling na mga wheelchairs. Ayan, nakikita nyo po ito? Miss Sally, bago natin ibigay yung kanilang munting kahilingan, gaano na po katagal itong programa ng Ako Bicol Party List na nagbibigay po ng libreng wheelchair? Actually, napakatagal na po. Dahil ngayong araw na to ay anibersaryo po ng Ako Bicol Party List. 17th year na po. Congratulations po! And syempre, dahil sa 17 years na po, ito isa sa programa ng Ako Bicol pagdating po sa Tabang sa Karahayan. Ito pong pamimigay ng wheelchair. Sa wheelchair, alam mo ba, Rai, marami tayong partner. Alam mo ang partner natin, ang Children International Philippines, ang PCSO, PAGCOR, at iba pa. So, eto na nga, dahil isa ito sa programa ng Ako Bicol, ibibigay na natin yung kanilang munting hiling na wheelchair at hindi lang wheelchair dahil meron pa tayong regalo mula sa ating mga partners, sponsors. Meron sila syempre na mula ito sa Rotary Club of Legazpi Central, Tinapay. At saka meron po tayong partner from Mogo Mogo, the number 1. Yung mga inumin. Nata de Coco Juice Drink, you gotta chew. At meron silang Frida napkin. Syempre ang baby ko. Syempre sa alagang baby, dapat baby ko. Ayan yung mga nila. At meron pa silang bigas, di ba? Meron pa silang mga biscuits. Galing yan sa Ako Bicol Party List. Dahil marami tayong mga kababayan na talagang nangangailangan din ng wheelchair para sa kanilang mga pamilya or para mismo sa kanila na nanunood ngayon, paano nga ba makakahingi ng tulong or makakahingi ng wheelchair sa Ako Bicol Party List? Well, sulat po kayo sa ating mga
congressman, sina Congressman Pido Garbin, at ipadala po natin dito sa ating provincial executive coordinator na si Hanilyn Lombres, dyan po sa Barangay Nursery, Masbate City. At dalhin nyo lang po yung inyong medical certificate na kinakailangan nyo ng wheelchair at kailangan din ng 3R kasi alam mo, Miss Rice, may mga sizes yan. Meron yan small, medium, large. Kaya para alam natin kung anong size ng wheelchair ang ibibigay natin. And kung hindi man kayo makapasyal sa opisina ng Ako Bicol, padala nyo po through our page, ang Ako Bicol Party List o kaya ang Tabang Ora mismo or Action Co Digital at Ako Bicol Online TV. Maaari nyo po dun ipadala or sa inyong likod, pwede din or kay Miss Hanilyn po, ipadala nyo po ang inyong sulat. At yun po ay i-assess at i-evaluate kung kinakailangan mo talaga ng wheelchair. Kasi alam mo, Miss Rice, hindi ko mo nakakalakad ka, hindi ka nakakalakad, ay ang sagot ay wheelchair na. Kasi maaaring tungkod o maaaring yung saklay. Marami kasing assistive devices na pwedeng ibigay. Sa ngayon, ang meron tayong available ay wheelchair. Yan, para sa ating mga manonood, magpadala lamang po kayo ng letter sa opisina po ng Ako Bicol Party List or kaya sa kanilang Facebook page na Ako Bicol Party List. And yes, Miss Remy, mula nga dito sa Masbate City, ako po si Rizal Lozada, ang patuloy na maghahatid ng kwento mula sa inyong munting kahilingan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Rizal Lozada, at maraming salamat din, Miss Sally Luzes, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List.